Super bango guys. Hi guys! Welcome back! It's me, Lauren again, and you are still watching on my YouTube channel! So nga guys, kamusta kayong lahat? I hope everyone is safe, and ito na nga guys, summer na! As in dito sa amin is mainit na ngayong panahon. I think i-start na yung summer talaga. So ayun nga guys, for today's video, gagawa na naman tayo ng reaction video. But this time around, lalayo muna tayo ng konti sa aficionado. Kasi yung i-review natin for today is Chanel Perfume. First time nga natin na gumawa ng reaction video dito sa Chanel Perfume. Disclaimer lang guys, no, I'm not so sure if this one is really authentic or hindi. Kasi hindi naman ako marunong tumingin talaga. Pero this one kasi is a gift. Ayan, so may nagbigay sa atin and close to me. So ayun, bakit hindi natin gawa ng reaction video para at least ma-share din natin sa ating mga viewers. So guys, without further ado, let's get it started. Ito yung pangalawa niyang box, and then and then meron pa siyang box na pangatlo, which is ito na. Ayan. Ito. So, bali ito na guys, yung ating Chanel perfume. Ayan, close natin. Ayan. Ayan. Tapos, yung cup niya, this one. Ayan, so merong logo ng Chanel. Ito. Ayan. This one guys is, wait, let me check. It's 100 ml. Ito, 100 ml. Ang based dun sa nabasa ko guys, yung tamang pag-spray daw, it should be 10 centimeters away. Yan. And then hindi ko na nagawang sukatin yung 10 centimeters, pero imagine na let's say ganito lang siya kalayo. Yan. Oh my gosh. Oh. Super bango guys, kahit isa lang or dalawang spray lang yung i-spray mo. Super makukulob na yung buong room. And then strong siya, yung scent niya very masculine na strong yung amoy niya. Tapos guys, no, dito sa bottle niya is naka-print, dito naman sa bottom, dito naman naka-print yung ml, which is 100 ml nga to, at saka kung saan siya ginawa. May mga naka-print na ganyan, na details sa bottom niya. Ayun guys, going back, dun pala sa pag-spray, based dun sa nabasa ko, yung paggamit is before wearing your shirt, para daw evenly ma-distribute yung perfume sa katawan natin. So ayun, tapos para mag-last yung scent niya sa katawan natin. Ito pala guys, nabili niya ng 500 HK dollars, so like mga 3.5 sa peso. I also tried to search kung merong store sa Shopee na nagbebenta ng Chanel na perfume. I found one. Actually, madami sila, pero meron akong nakita. So, bali, ilalagay ko dito para ma-check din ninyo. And of course, guys, sa pag-store naman, make sure lang na nasa room temperature siya. Huwag nating i-expose sa direct sunlight. Tapos, of course, i-store natin dun sa mga hindi naabot ng mga bata. So, I think
yun lang yung ating review ng Chanel na perfume. Ayun guys, try nyo din mag-purchase sa online store and then help me assess if this one is really an authentic or legit na Chanel. And then, i-comment nyo na lang sa comment section and then i-paste nyo lang din yung online store na pinagbilhan ninyo para at least matulungan natin yung ibang mga viewers natin. So I guess yun lang guys. This has been Larnie saying bye bye everyone. Ciao!